Sabi ka doon ni Hadi, oh, makarawat nga kita. Tapakatas nga ang pagkawat ha. Pwede na kita magkarakan. Iya. Depende ngayon sa Indo. Yeah. Kung ano ngayon magiging desisyon ko. Ito pala ang karawat nila. Ito bagang pararayuan, bagang kumpirang lukso kang gapo tubig, sa tubig. Saka sa idakulaon. Si udas-udas. Ang kadikit ngayang magigibong palukso, yung ngayang huring makakan. Yeah. Logis yun. Hindi siya ang huring makakan. Tarantado nga siya. Hindi ko ngayon na-antisiparan. Hindi ko napot si mechanics. Eh, yung nga, dapat may mechanics baga. Yeah. You know. Pag irin na naman ninda, mukha ngayon kamong saro lang. Yeah. Sarong gapo lang ngayon. Baka ngayon mautro pang karawat. Si Pauntol Giraray. Ayo, makabawi-bawi lamang ngayon ko. Si iba, Dracula na ang ginawa. Adaw ko naman ngayon eh. Habi ka tong Hadi. O, tamay cottage nga. Teripon mo na ngayon kita, Igdi. Hindi. Ilag nga ang mga gapo na nakuanin do. Pigibong tinapay. Lugi na! Yun ang inang panguntuhan nindo. Lugi na naman si Udas. Lugi na naman siya. Yung katas magkarakan, dihanggot na siya. Naglalakaw-lakaw na naman. Sa katapon, alas 12 pa yan. Udto baga nagkarakan. Mahapon pa. Sabi naman katong Hadi. Magpurot garayin ka mong duwang gapo. Sabi na katong udas-udas. Hindi mo na ngayon kumautakan. Mako ngayon kung sarong dakula. Sa kasarong sadit. Pag nagrarabagan nga ning ano, yun ang gagamitin ko. Pag ginibong nga isnakan, maalas tas nga, isnak nga yan. Yun ang dakula. Lunukuhon pa ngayon ko kanya. Hindi niya lang yung mauulit. Nagtapos si hapon alas 5 na. Daradaran linda siga po. Bago mag-alas 6, bago kita magprograma. May dus-busabos sa kanto. Bago kita magprograma, bago mag-alas 6, sabi na katong Hadi, ako ngayon na-release na ngayon, relieve na ngayon sa kong stress. Okay. Nakabawi na si Kabawi na ngayon. Okay na ngayon ko. So ngunyan nga, ilag ngayon nindo yan. Gapo sa atubangan nindo. Sa may piad ay sa may tabay. Yan. Si iba, parantay. Tayo na yun ang magiging yung magiging balls. Garo, may los-los. Kaya nag-ulit sindarong sa kayan. Sinaka para garong gapo, tumaragap sawa. Itong bako lamang ismo. Baka na ako apang kapo si tabing iya. Ito bang panghiso? Tagilis yang balls. Agulin niya sa agom niya, ano tarong ka kaya? Nakagat ka ning namok. Nalangatong. Ay, masakit. Masakit na naman yun.